yan guys. Ayun na sila. Pinaplaster lang nila yung mga bibili ng mga tao yan guys. Sobrang dami na nila. Yung ate ko naghihintay yung pagino. Yung sila, yung ate ko. So, yun guys, niready pa lang nila yan. Niready pa lang yung pagino mamaya. Sobrang dami na nila dyan. Naghihintay lang kayo. Sobrang dami yung ano. Yung dami nang nilalagay. Puro gulay yan. Yan sila. Hinihintay nila. Yan, hintayin natin. Dadami pa yan sila. So, hintayin natin yung sila pinagay nila lahat. So, makabili ng family ko. Yung na Ilonggo natin. Ilonggo family. So, yun na guys. Yung ate ko, yung tita ko. Hintayin lang natin sila matapos. So, ayan guys, yung paborito ng pata ko, yung kamote, pati yung mga aso namin mahilig dyan. So, yun guys, sobrang dami. Grabe. Ayan guys. Yan, sobrang dami guys. Dami na nila. Ayan, ang sila naman lapit ng mga customer. So, daming gulay. Makikita nyo guys mga box na yan. Ayan. Ayan yung mga laman. Ayan, kung gano'n kadami yung mga gulay. Yung kung ilan yung bibili ng tita ko dyan, kaya maghintay lang tayo. So, ayan na nga, bumili niya yung tita ko. Ang dami na kagad. Ayan mga box na yan. Ayan, meron pa dito sa loob. So, nakikita nyo ngayon, padami ng padami. Yan yung mabibili mo lang ngayon. Hindi mo na alam. So, yun na nga. Dami na nila. Padami kong padami, hindi pa yung tapos. Meron pa mamaya. Yan, bumagulot na yung kita ko sa iyo ng plastic para makapagin siya. Ano nga, sobrang dami na nila. Sobrang dami na nila. Sobrang dami na nila. Alam niyo ba? Pag isang tindahan, maraming mga bumibili na at saka ibang tao yan. So, syempre makapabili din sila. Tatanong sa sarili nila, anong meron? So, yun na nga. Daming tao guys. Ang dami talaga. So, yun si ate dito. Yung ngayon sa tanong yung bibili ni ate ko. Ano yung tita ko din? Yung ano bibili ako marami sa pera. Kaya dito pa yung tao. Kaya na bumili sa tita ko. Ang tita ko bumili na. Ano sila? Ayan na guys, lilipat na kami para lang makahanap pa kami ng ibang gulay. Hintayin natin siya dito. Yan, namimili siya ng, anong tawag dyan? Luya ba yan? Yan, luya. Pakita mo yung binili ko ganun. So, ito pa lang yung nabibili namin. Maghintay pa kayo. So, yan na, nag-divide na yung tita ko. So, hawak lang sa cellphone ng maigi. Para iwas sablot. Yan na. Kasi mo nga gano'n sa mga yan. Pakita mo yung ano, palengke. Yan guys, yung palengke. Ayan yung inalisan namin kanina. Kasi sobrang tagal. So, balik na tayo sa tita ko. Iwas sablot. Oh, ito. Pagkain yan. Daming dumadaan. Kano po orange sa ano be? Kamote? 30. Hindi ko pipili sa kabila. Orange din ba ito be? Orange, 35. Dahil mo liliit ilang. Nilagay ito. Ini kasi kasya sa ano natin. Tampo. Barihan to dyan. Tutok mo nga Alam niyo na kung paano. Kayo na lang dito mag-ano. Mamanigit, magalit ko. Ayaw ng lilo. Sige, ayaw nila. Yan na. Hi guys. At saka yung steamer natin to. Ganyan din kalalaki nilagay mo nakaraan, di ba? Pero ano, gusto ko ng ano, dalawang lutuan. Hilig ni tita sa bilag. Ganda kasi siya. Hindi yung tubo. Ay, review to. Ayan guys, ang cute. Ilan te? Kano dito? 10. Ayan, namimili pa siya. Namimili pa po ako.
Pili mo. Diba? Kaya churot-churot to. Dami ng churot-churot ah. Wait lang tayo dyan last. Traffic natin yan. Ay, ito yung ube. Sabi ah. 20. 50? Ah, yung malaki. Ikaw pala. Sabi ah. Bayard yarn. Ano na natin sila? Ang masarap yun. Dito lang yung kano. Ito na po yung mga nabili namin kaganina. Ito na sila lahat. Di namin na-video lahat kasi madami tao sa palengke. So, ipipresyon na natin sila guys. Bumili na kayo. Ito guys is 30. 30 to siya. Ito naman. 20. Dalawang peraso. Dalawang piraso na siya guys. Dalawang piraso na siya. Ito namang talong 20 rin to. Ganito na to karami. Yan. Ay, Ah, nako. marunong ka na. Namin yan. Marunong na kayo malingke. Tapos ito, 20 din siya. Tingnan. Hindi yan siya guys, 20 guys, 40 yan guys. 100 kasi yung kilo niyan. Korento pala to guys. Yung So, ito, 40 to. Ito, 20 Oh. to. Ganito na karami. Yung luya nyo, 20 lang. Kumpara nyo guys sa bagsak palengke guys. Ang Ayan, guys. 20 lang din to. Madami na. Itong sibuyas, 20 rin to. Oh. Ito, 20 rin to. Ano yan? tawag dyan? Tawag at Bill Bell paper. paper, Oh, yan. yan. Pang pizza ni putot. Oh, pang Oh. pizza-pizza. Ito 20 lang din. Tapos ito, isang balot 20. Madami na no. Tapos luya 20. Oh. Bawang. Ito dalang supot ng pansit. Nagbe-20 yung isa. Itong tinapay, 85 lahat, kinain na nila, ang iba. Tapos mga daing, mga daing natin. Ito ng 20, ito 44 siya guys. basta 350 lahat yan. Maraming klase na yan guys. Ito guys. Ito yung kamote Yan. natin. 350 na lahat yan. Ang dami niya. Oh, yung paborito ni putot. Tsaka ni churut-churut. At ikaw yan, hindi ka kumakain? Tapos ito yung Yan. orange natin. Yan, paborito ni Papa Lex. Yan. Ay, Ito, may puro balak daing pa yan. ako namin, guys. Ito, ganito karami lahat ang daing. 350 na po. 350 na Meron lahat pa yan. dito, may natira pa. Ganyan. Oh. So, alam niyo na paano mamalingke. Ha? May balak pa yung aso namin guys. Oh, alam niyo na. So, yan na po lahat ng aming nabili. Thanks for watching. Salamat sa panonood.